Hi, good day. This is Nayumi Cee once again. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng letter of request. So, base ito sa request ng isa nating avid viewer na si Sir Francis Escala. Nag-comment siya sa video ko about paano gumawa ng letter of intent. So, this time, susundin natin yung kanyang request. Magbibigay ako sa inyo ng guided sample na rin, pati na rin yung step-by-step ng paggawa, reminders, and all. So, umpisahan na po natin. Pero kung gusto mo ng mas marami pang videos about this, make sure to subscribe to my channel and hit the bell icon next to it para ma-notify ka kapag nag-post ako ng ganitong video. If you did already, thank you so much po. So, umpisahan na po natin. Siyempre, dun tayo mag-uumpisa sa ano nga ba ang letter of request. So, basahin natin yung definition na ginawa ko dito. So, ang letter of request ay isang uri ng business letter kung saan ang dahilan ng iyong pagsulat ay siyempre para mag-request ng isang pabor, bagay at iba pa. So, parang nasa word na niya mismo yung salitang request. So, favor. You're asking for a favor, pero this is in a form of business letter. So, isa siyang formal letter. Nothing to worry. Papakita ko sa inyo kung ano-ano yung parts ng letter of request. So, para lang siyang kagaya lang talaga siya ng letter of intent. Ang nagkaiba lang is yung body of the letter or yung katawan ng liham. So, yun. So, dito tayo sa parts ng letter. Siyempre, unang-una yung date. Yung petsa kung kailan mo isasubmit yung iyong letter of request. Next naman is recipient's details. So, para kanino ka ba sumusulat? Ilagay mo yung complete name niya, yung position niya sa trabaho, yung department or company kung saan siya nagtatrabaho, at yung address ng company. Okay? Ganyan yung pagkakasunod-sunod ng format niya. Papakita ko sa inyo later, don't worry. The third part really is greeting or pambungad na salita. Pwede rin sabihin ganon, di ba? So, example, pwede kang mamili sa kahit saan sa mga to as your greeting. So, pwedeng Dear Nayumi or Dear kung sino man yung recipient mo na yon. Sample lang to, ha? So, attention, Miss Nayumi Cee, Dear Sir, Dear Madam, Dear Sir or Madam. Okay? Pero kung hindi mo pala alam kung para kanino yung sulat na yon or hindi mo sure kung kanino i-address, ilagay mo na lang to whom it may concern. Okay? Yun na lang ilagay mo. Next part, meron tayong tinatawag na body of the letter or katawan ng liham. So, dito mo ilalagay ang dahilan ng pagsulat mo. Nothing to worry, papakita ko sa inyo kung paano gumawa or paano mag-compose ng letter or, body of the letter. Next is closing. So, after mo masabi yung request mo, maglalagay tayo ng closing. So, ang closing, pwede kang mamili sa kahit saan sa limang to. Pwedeng sincerely yours, respectfully yours, yours truly, regards, or best regards. Okay? Pwede kang mamili. Next or lastly is yung signature over printed name or lagna. Make sure na isusulat mo or maglalagay ka talaga ng signature sa taas ng iyong pangalan. And syempre, i-indicate mo rin yung position mo sa baba ng iyong pangalan. Papakita ko sa inyo later, okay? Okay, so bago tayo pumunta sa mismong sample guide ko sa inyo, magbibigay muna ako sa inyo ng writing tip kapag printed nyo to ginawa. Kasi kung gagawa kayo ng letter of request, pwede rin naman yung printed, pwede rin yung handwritten. Lalo na kung, maganda naman yung sulat mo, yung penmanship mo. So, pwedeng handwritten na lang. Pero kapag printed, ganito na lang yung sundin mo. Feeling ko mas maganda siyang tingnan kapag ganito. Okay, so yung font size na gagamitin, or yung font style, is Arial. Yung font size naman is 12. Tapos yung margin niya is normal na margin.
Then, gumamit ka ng bold letter kapag ka i-highlight mo yung important details about sa letter. So, makikita mo yan lahat sa sample na gagawin ko. Okay? So, yun. Dumako na tayo sa sample letter na yon. Sample of letter of request. Tapos, yung content nito pala is dependent doon sa comment ni sir. Hindi talaga ako sure kung ito yung purpose niya. So, bale, nag-construct na lang ako ng sarili kong thought base doon sa idea na binigay niya sa comment ko. So, yon. Sana tama. Pero alam ko tama to. Tama yung pagkakaintindi ko. Okay, so, nga pala putol-putol to kasi tinype ko muna siya sa Microsoft Word. Saka ko siya in-screenshot at in-attach dito. So, medyo putol-putol siya kasi pag buo, hindi nyo makikita ng malinaw yung letters or yung sulat. May nag-comment kasi sa video ko before na blurred daw yung screenshot, yung picture. So, yan, ginanyan ka na lang para kitang-kita nyo. So, yun, as you can see, makikita mo date, September 27, 2020, kasi ngayon ko siya ginawa. So, makikita mo na mas nauna yung 27, pero kung hindi ka comfortable sa ganyan, pwede namang September 27, 2020, ganon. So, pwede rin to. Then, as you can see, Mr. Juan A. De La Cruz, yan yung name ng recipient. Manager, Collections Department, yan yung position niya, at yung department kung saan siya belong. Then, ABC Company, name of the company, number 14 Mapayapa Street, Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City, Metro Manila, Philippines, 1115. Yan yung kanyang complete address. Make sure na kapag maglalagay kayo ng address, ay kompleto siya with zip code, okay? Then, next naman is yung greeting natin. Dear Mr. De La Cruz, yan yung ginawa ko. Wag niyong kalilimutan maglagay ng comma. Comma ba tawag dyan? Basta, oo, yan. Kuwet, ganyan, sorry. Maglagay ng kuwet sa dulo ng Dear Mr. De La Cruz, okay? Ganyan yung tama. Next naman, dito na tayo sa body of the letter. So, in case na malabo sa inyong end, babasahin ko na lang po. So, good day, this is Frances Escala, one of the regular employees here at ABC Company. I am writing this letter to formally request from your good office for me to be able to withdraw my financial contributions during my stay in this highly respected company. I will be using this said contribution in aiding my family's needs during these trying times. Kindly advise me on what would be the process that I need to do for me to be able to get it the soonest possible time. Should you have questions about this letter, please let me know by sending me a message through my email at frances_escala@yahoo.com or by calling or texting me at 0912-345-6789. Your approval with this request will be very much appreciated. Thank you and keep safe. So as you can see, unang nilagay ko is yung greeting, good day. Then nagpakilala ka. Ano yung katungkulan mo, tapos diretso ka na kung ano yung sadya, bakit ka sumulat, at para saan, bakit, ano yung purpose ng sulat mo na yon. And then, syempre, hihingin mo na rin kung ano yung proseso para ma-process agad yung iyong request. Then, wag mong kalilimutan maglagay ng iyong email address at contact number kapag gagawa ka ng letter of request. Kasi, pag kukontakin ka na nila pabalik, tapos wala kang nilagay, paano nila gagawin yon? So, wag mo tong kalilimutan na part. And dito naman sa last part is your approval with this request will be very much appreciated. Wag nyo rin kalilimutan yan dahil importante rin yan, okay? So, bale, ganyang format lang ninyo gawin yan, okay? So, yun. Sorry. Okay. So, kung may questions kayo about dito, comment down lang para masagot ko. Next naman, dahil tapos na tayo dyan sa body of the letter, dito na tayo sa closing. So, ginamit ko dito is sincerely yours, Frances Escala, ABC Company Employee. Or pwede mailagay dyan kung ano yung katungkulan mo, kung admin staff ka ba or something. So, as you can see, naglagay ako ng space on top o dyan sa Frances Escala para mailagay mo yung iyong signature
And then, yung Francis Scala, importanteng detail yan. So, naka-bold letter siya. Gaya ng binigay ko kanina sa instruction. Okay, so I hope may natutunan kayo. And then, meron pala akong special announcement para sa inyo. In case na interested kayo sa mga sweet goods, meron akong i-recommend sa inyo. Sweet Bite Red Velvet Crinkles, Commonwealth, Quezon City area. Active po yan sila 24/7. Pwede sila magpa-deliver sa inyo. Sobrang masarap po yung mga sweets nila dyan. At mabait po yung nagbebenta. Workmate ko siya before sa dati kong company. And so, natikman ko talaga siya personally, guys. Sobrang sarap niya. Pwede siyang i-pair with coffee, especially black coffee. So, yan. Yung nakikita niyo sa picture is yung kapatid ko. Shout out sa'yo, brother. Ayan. So, yan. Nagustuhan niya rin, in fairness. Karamihan sa lalaki hindi mahilig sa sweet, I think. Pero, nagustuhan ng kapatid ko yan. Siya nga umubos eh. Yan. So, if interested kayo, ilalagay ko yung link ng Facebook page nila sa description box. Check nyo na lang, guys. Then, bili kayo. Promise, hindi kayo malulugi. Okay. Alright. So, that's it, guys. Thank you so much for watching. At sana po, may natutunan kayo. Kung meron kayo natutunan, give this video a thumbs up. Share this video sa iba. Subscribe to my channel. Feel free to comment down. And syempre, turn on mo yung notification bell button. That's it for today. I'll see you again next time. Bye!